Welcome back to my YouTube channel. Today's vlog guys, that is highway guys. Atang ni, abot na package ako ate from US. Naghuat mi guys. Kaya gitek sa nami nga, asa daw kuno dapit ang amo lugar. So, yeah, dami nag-atang sa highway. Abot na gid siya, guys. Okay. Finally, abot na gid siya. For the longest waiting. Hi guys, so today's vlog, we are unboxing BALIK-BAYAN box from America. So with my family guys, i-open na mo ang package guys. Hello! So we have 4 boxes guys, 4 boxes. 1, 2, 3, 4. Wow! Guys! Ouch! Kanina. Wait, bangus mama. Wow, mas papag ka nagigo. Di mudas magha, kutsilyo ra ba ni? So nahuman na may open sa 2 ka box. So wala pa mi sa tulo ka box. Kaya kaka 3 box. Ate Bin. Sige nito. May isding ako mabit. Ay, kulo. Oh, Chan, masaman ka dito. Johnson man daw. Uy! Ano yung mga pangalan? Namig open sa ikatulo ka box sa Pero usa na lang. Uso na lang. 1 na lang ito. Sa Ano yan ito ang klase ninyo? Bana! Uy, yung bakos to. Final na, Diyos ni. Asa ang uban ini? Duha man na, duha. Oh, ako na nilap. Ako na nilap. Ni ato na ni. Mga sapatos. Amo na ning sapatos. ito, may kadaiba ito. Ang sa? Nate, diri ate Lilin. Uy! Yan na, pa si mama. Nay, mga. Ayaw, lagi na na. Naman yung mga nga. Kaya na nga.
So, tapos na manamig open sa box, guys. Bahin-bahin na. Manamig open. Tama na, boy. Maklaro eh. Ikaw, ano lang. Dadar ay, mga shampoo, dapat tayo. Ikaw na, picturean. Muna mo package, guys. Mga sweets. Guys, nasagol na pati ito nagibutang mga puti. Dahil na sa doon. Sweets. Katisan. Ano sa mani? Ha? Coffee. Ito na. Sa spaghetti. Ano pang bake. Ano, crinkles. Lapo mo ay. Sprinkles sa cake. Fix, oh. Ano mga pang bake na siya. Ang sa day ni. Masa, tubli ron din ma. Fix sa mabi. Ma, tubli ron, basa man ma. Ano yung din mga pang bake na siya. Ibutang nga rin. Picturean. Ano, hindi, mga lotion. Ano, mga kagosh. Uy, di mo pangan mo. Ano ni ka mama Vaseline lagi. lotion. Wala kita eh. Uy, pag tago-tago Ano, ko lang, Hershey's? palaman. Wala ko dito. Gamit, bunga na gamit. Sunblock lotion. Mga siya, mga sunblock lotion. Shampoo, conditioner. Ano, shampoo. Toothbrush niya, mga saan ba siya? Tago na ko. Ako na. Ano na nagbito nung naipahan? Ako din ni. Peanut butter. Miss. Ang timpla na ako. Wala, bawa na third. Maha ako ni maha. Pag timpla na ako. Ito mga coffee. Nagabi. Okay ako. Ano na siya tanang. Actually, dili na siya tanang jud kay pangtagawa na sa Shampoo tong nagdali kay mauraman na. Kaya ihatag kalin na ng uban. Ay nga na si Tilinlin. Duwara na kakarpunan chismis. Lang sa tuma. Lamugay. Nalagi kuan. Flakes. Lambi ni ay. Sabi nila. Gani. So, morning ako guys. Malapit sa mga sinina. Wala ka napilian. Muna ang ihatag na sa ako. Hand sanitizer, dental floss. Sure na siya name. Nagwa ako. Ito may damo. Then, kay Ashira Cave. Nail. Kikay stuff. Then, roll on toothbrush para kay Ashira. Then, sa ako, shampoo, conditioner. Yan. Then, sunblock, lotion ni Ashira Johnson, then ako, then, nice kayo. Sudlanan guys, kanang gusto sudlanan. That's pink na siya guys, pink. Diba, nice kayo siya. Then, my favorite makeup, my happiness jar. Estee Lauder. Nice kayo siya guys. Nice kayo, I love it. Estee, bronzer na siya guys. Ano ko pang vlog, makeup something. Then, mga bago na siya. CoverGirl, nice kayo mga eyeshadow. Wala na ako open, pero this one is so nice. So, legit favorite na ako. Actually, nice kayo tanan eyeshadow. Thank you kayo, Tijid. Happy kayo ko sa ako. Especially sa makeup kayo. Very useful kayo sa ako vlog. Thank you kayo, T. Blush on, mascara, lipstick, Wet n Wild.
then this one. Breakup Proof from Wet n Wild Japan. Eyeliner siya. Nice. By the way guys, ganhan ko sa mga brushes na ipadaan natin from e.l.f. Nice kayo yung mga brushes. Nice kayo. 100 po is in. So nice. I'm very excited to use this. I love it. Mga dress. Mga dress na ako. Pagtaan pa ba sa dress nga? They're all nice guys. Look at that. Pink. My favorite color. Red. Mga dress na siya guys. Ito pa siya. Ganahan ko ano siya. So, ganahan ko ano. I love it. Then, red. Red something. This one. Ganahan ko ano. And, ako siya yung mga tag. Nice guys. Di ba? So, Hi guys, yan na, so for guys. today's video guys, So, I will yan end ang this- chocolates. So, we'll end this video na guys. Okay. Ang mga chocolate guys, nila at isang. So, if you haven't subscribed to my YouTube channel, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Please like. Nagkakanta mo And kung mo like mo. thank you guys. Thank you din sa ako ate Cherry nga nagpadala. Gikan sa USA. Thank you, Teacher Ann. Kaya Love you. follow mo nga rin ha kay tagantang mo ng chocolate. Bye-bye.